So, what's up mga ka-Uragon? Ito na, so ngayon, papakita ko na sa inyo yung update sa bahay ni Doray, yung update natin sa munting kubo niya. Pero gagawin natin itong fashion bar. Stella Fashion Bar. Okay na yan. Basta mag-iisip pa kami kung ano yung papangalan ko. So, dito tayo. Puntahan natin siya. Yun. Kita nyo naman yung ano. Yun. Yan. Nakikita nyo na yan. Pero di pa yan tapos, guys. Yan pa lang yung ilaw natin. So, ngayon, para may ilaw naman yung ano natin. Yung munting kubo. Tapos, guys, ito naman yung yan. Yan yung mga update natin dyan. Sa labas hindi masyado kita eh. Pero tignan natin. Guys. Yan. Yan. Nakikita nyo naman siya, guys. Kitang-kita nyo siya. Yan. Yan ang aking Mr. Yun. Cha-cha-cha. Bago kasi kabataan, di po mabataan. Hindi siya naliligo eh. Yan, nakikita nyo na yan, guys. Yan, so ngayon, yan muna yung update natin sa ating bahay-bahay. Nagagawin natin fashion bar. Yun. Sa ngayon, guys, yan na muna. Bye!